Guys, good morning guys. So guys, happy birthday sa birthday ka. Ito guys, kasama ko guys. Pansit guys. What's up guys? Sinasantog ka ba si Ronnie Boy? Vlogger pala to. Tagal ni ano ah, tarik ko yan. Yun na guys oh. Guys, sarap guys. Ilagay ko lang dyan muna. Para matagal. Wala ka pulong walang Out guys! Shout out. Uwi na yan guys, nagbibihis yung mga kasama ko guys. Uwi na. Minantay ba kami na special? Special lang guys. Special na tao guys. Si pare lang, si pare. Si pare lang ba yan? So guys, bago umuwi, kumain. Hi vlog! Welcome to my guys! So guys, Tingnan mo guys yung 5-9 kasi gutom na gutom. Nagutom. Ano yung masasabi mo sa mga kinakain mo ngayon? Birthday, di ba? Pasalamat tayo sa birthday. Binigyan niyo ng para mo. pag sumikat ka daw, lahat daw ng nandyan, may hati sa kita mo ah. Oo. Sa serial, ay ano mo? Seryoso. Pasapol na mamili ka ng ibo. So guys, ang daming tinapay. Ano masasabi mo sa birthday? Bati mo si Happy yan sa vlog mo. Happy birthday ni Mahapi yan kasi yung 5-9. Malanaw yan, eh. Babad na report ni Malanaw yan eh. Ibad na yan. Ano naman sabihin pare? Hindi daw pwede kumain ng mga nilagang karne kasi hindi pa kakagat. Bati mo si Happy sa vlog mo. No, bati na. Tagal ni pare ah. Ang tagal. Ay wala yan stop pare. May stop yan ah. Pwede mo yung stop po para habang nag-antay ka. Mga 6 minutes. Yan oh. Guys, ito yung kain ng kain guys. Ito na kain guys. Dito kumain ng mga sino kumain. Hindi ba kumain? Napaka-late po pero last kumain. Yan namin. Guys! Ito na pala yung kumpare ko guys. Hinihintay ko siya guys. Pare! Sana para yung ano mo, yung kamera. Kamera pa. Malaki talaga yung bahay mo niyan kay boss. Oo. Maganda kasi ginagawa mo content. Yung ano ba, kamera. Akin na lang yan. Ha? Kamera. Yung kamera. Ano yan? Ingay yung kamera niya ba? Yung ano. Oo. Iko-content ka din yan. Kala mo may camera yan, may GoPro yan. Oo nga. Ano yung... Ano na guys? Ano na? Namigay mo ba? Ano na? Hingin ko lang yung kamera niya ba? Ang kamera niya? Kakanta, iko-content ka din yan. Kala mo. Kamera niya? Ha? Kaya, Ryan. Yan. Yan, hiramin ko na lang yan. Hiramin ko, balik ko bukas. Ano ba yan? Ano ba yan mag-vlog? Marunong ba yung mag-vlog? Yan guys, hiramin ko yan guys, yung kamera ng 5 ko kasi, ano eh. Para yan ang gamitin ko guys. Paano tayo pahiramin kasi binabanatan mo sa pare mo? Okay lang yan, biro lang yun. Guys, na guys. Ikaw pa naman sabihin na tanggal ko si Masa ng vlog. Sinabi mo yung business para makita ka, gwapo ka. Nagabi ka pa. Magpasok. Parang niloloko ka sa... Puro meron lang. Ginagawa kong bakla. Walang ganyan yan pare. Salita ka.
Oh. Welcome to my vlog. Yan guys, yung kumpare ko na kulukoy. Paano ka i-like yan? Pinaya mo pa? May videoan ka? Chat out mo na, chat out. Chat out. Sabihin mo si Marby. Ah, yan na yan. Kanina pa Banji, kanina pa umaga. Salamat sa my birthday pala. Chris Mapi, guys. Para ano na lang, pabati. Birthday kay Mapi. So guys, pauwi na tayo guys. May 5-9 pa tayo guys, oh. Nagpapaganda ba? Maganda pa, nagkasumero ko yan, oh.